binti, tiyan, puso at baga. Maraming iba't ibang dahilan kung ba't nagkakaganito. Number 1, heart failure, pagpalya ng puso dulot ng hypertension or ischemic heart disease. Number 2, kidney failure or chronic kidney disease dahil sa diabetes, glomerulonephritis or hypertension. Number 3, liver failure dahil sa alcoholic fatty liver disease, non-alcoholic fatty liver disease or hepatitis. Number 4, pag-inom ng ilang klase ng gamot kagaya ng amlodipine, prednisone, estrogen, ibuprofen at cyclosporine. Number 5, pagbaba ng serum albumin or protein sa dugo na nakikita sa nephrotic syndrome. Number 6, mga problema sa ugat, pagbabara ng veins na nakikita sa venous insufficiency or lymphedema. Bakit nagkakaroon ng pamamanas? Ang manas ay ang abnormal na koleksyon ng tubig sa iba't ibang bahagi ng katawan, kagaya ng muka, binti, tiyan, puso at baga. Maraming iba't ibang dahilan kung ba't nagkakaganito. Number 1, heart failure, pagpalya ng puso dulot ng hypertension or ischemic heart disease. Number 2, kidney failure or chronic kidney disease dahil sa diabetes, glomerulonephritis or hypertension. Number 3, liver failure dahil sa alcoholic fatty liver disease, non-alcoholic fatty liver disease or hepatitis. Number 4, pag-inom ng ilang klase ng gamot kagaya ng amlodipine, prednisone, estrogen, ibuprofen at cyclosporine. Number 5, pagbaba ng serum albumin or protein sa dugo na nakikita sa nephrotic syndrome. Number 6, mga problema sa ugat, pagbabara ng veins na nakikita sa venous insufficiency or lymphedema. Bakit nagkakaroon ng pamamanas? Ang manas ay ang abnormal na koleksyon ng tubig sa iba't ibang bahagi ng katawan, kagaya ng muka, binti, tiyan, puso at baga. Maraming iba't ibang dahilan kung ba't nagkakaganito. Number 1, heart failure, pagpalya ng puso dulot ng hypertension or ischemic heart disease. Number 2, kidney failure or chronic kidney disease dahil sa diabetes, glomerulonephritis or hypertension. Number 3, liver failure dahil sa alcoholic fatty liver disease, non-alcoholic fatty liver disease or hepatitis. Number 4, pag-inom ng ilang klase ng gamot kagaya ng amlodipine, prednisone, estrogen, ibuprofen at cyclosporine. Number 5, pagbaba ng serum albumin or protein sa dugo na nakikita sa nephrotic syndrome. Number 6, mga problema sa ugat, pagbabara ng veins na nakikita sa venous insufficiency or lymphedema. Bakit nagkakaroon ng pamamanas? Ang manas ay ang abnormal na koleksyon ng tubig sa iba't ibang bahagi ng katawan, kagaya ng muka,